Airport ng Bohol sa Tagbilaran City. At tingnan natin uli ang update dahil invited tayo ni ng string. Tingnan natin yung bahay kubo niya doon na landscape, okay? So, let's go. Ito muna ang gawin natin. Itong first. Ari. Okay. Ha? Kanang tumoy? Ah. Oh. Nakoy barikiti dito nga gabi ma'am. Ay, dapat ko. Ganda. Yeah. Generoso. Tanawa ko ma'am. Tama si Padre, oy. So, ang pwesto ni Padre Hora doon, na-transfer na dito. Ni-aralan siya. Pero wala pang tao. Kaya, wala din siya ng agad silid. Wala pang tao kay Padre Hora. Ay, pala! Nagkasala ako. Sorry. Madali lang matanggal yung kanilang cover kaya nahulog. And then, mga fruits na dito. Meron pang talim doon sa dulo. Oh, so let's go there. Tapos turn tayo ng right. Dami lang bukas. Vegetable. Dami saging, dami sayose, pipino. Dami kalabasa, ube. Wow, ang daming products dito guys. So nice. Ito po ay old airport ng Bohol. Matagal na nagamit itong space nito as an airport. Pero dahil meron na tayong bagong international airport sa Panglao, ito ay iwan na empty. That's why ginawa nila na displayhan ng maraming stalls ng mga food, products of mga tanim. Oh, ang dami rin niya dito. Oo. Ay siya man dito ang tagpilan eh. Ayan, sige na 1-2 ma'am. Green mala. Okay, kuwan siya ana. Barikiti jud ma'am. Oh, nakakuha na napalit bitaw. Oh, green na karon. Oh, lagi sa mo ka puting mga barikete oy. Green ma'am. Paris na kapal. Oh. Kita ko nakakita nimo. Palit ka na ko ani. Dili, sao na? Murag pamilyar man ka tigbaligya ka sa ICN no, ay sa daon no. Diri ra kita ko ni ipalitan ko Diri nimo. ra? Oo, dito Green Cardinal. Katong ipalitan ako green cardinal. Ah, okay. Ito. Bantugrang pamilyar ka kaayo. Kitan ka na ina na siya. Oh, Okay. okay. Ko ma'am. Kaya si Kari ma'am. Lagi niya kay wa naman may pwesto dito sa butanganan namo. Kuan ay ka ng sukingan ani ha? Defend backyard, daghan mo kung na. Aka. Oh. Okay. Tingnan natin doon sa dulo. Ano pang meron? Kani ma'am, balikitit man siya ma'am. Lagi, green man. Green di siya. Oh, pilo mo siya. Pila po Gusto. na? Sige na, 1-2 na sir. Maaga kasi tayo. Masyado tayong maaga. Early tayo. That's why wala pa yung mga nagbabantay. Oh, hanggang dyan sa dulo. Ang daming pwesto ng mga plants. No? Tapos ngayon, doon, ikot tayo dahil nandun yung sadya natin kay ng string.
Okay. Kaya nang sakay tayo? O, sakay tayo dahil mainit. Tara. Sobra lang ng init. Diyos ko, ewan ko, mga 42 degrees centigrade ang init ngayong araw na to. Parang naluluto yung buhok ko ah. Ang init. Maaga pa, wala pa nakabus. May ceremony mangyayari pala yata ngayon. Ngayon yata matutuloy oh. Ayan na, ang sinabi ng string oh. Okay na, maluwag na yung kanyang ano. Wow, ganda! Wow! Wow! Meron ng sariling ano, bakot si ng string. Yes! Parang bahay mo to ah. Naging bahay siya ang pinaka-reyna dito. Pero wala yata dito. Oh my God, wala siya ng string. Ang aga natin. Anong oras ba? 9:15. Oy, natumba yung halaman niya. Natumba. Tinumba ng hangin. Saan naman ikaw ng string? Natumba na yung halaman mo. Ayan. Oh, tinumba ng hangin. Anong ba yan? Wow, ang ganda. Ito ang sadya natin pero yun lang, hindi ko na-contact si ng string na punta tayo ngayong umagang to pero kunan na lang natin. At papakita ko sa inyo, ito po ay trabaho talaga nila yung pag-landscape. Tingnan nyo naman yan, ang ganda ng ginawang arrangement ng mga tanim. Ano? May mga bato-bato yung kanilang ano. Tapos itong inaapakan natin, look at that. Para siyang spongy, malambot yung para tayong lumulutang sa clouds. Malambot, oh. Ang lambot-lambot. Dahil ito yung rice hull. This flooring is made of rice hull. Grabe. Tingnan mo yan. Ang dami oh, dito oh. Ayo! Walang tao. Dami rin yung bonsai. Oy, may swing-swing pa siya. May swing-swing siya, oh. Wow, puro rice hull naman ang nilagay dito. Ilang sako na itong nilagay nilang rice hull. Ganda naman. Ang ganda. Yes, so relaxing. Wow, look at this. I'm swinging in the init. Ang ganda naman dito. Wow! So nice! Hey! Hey! Ang ganda! Baba! Ganda! Oh! Yes! At dito tayo, oh. Ganda dito. Kaya, hi! Dito malamig kasi wala, hindi natatamaan ng init yan, oh. Kaya masarap umupo dyan. Yan. Pero wala sila eh. Marami siyang tanim na display doon, no? Silipin na lang natin. Ganda ng tikol, oh. Solid, oh. Ayo! Ang string! Ayo! Wala. Wala talaga. Ganito ang setting. Ganda ng ginawa niya. Very nice. Tara. At ito pa oh, meron din isang tanim dito. Meron din tanim ito. Ito yung ponytail. Ito yung ponytail. Ayan oh, ang laki na. Hey! Let's go!
Tapos yung mga pwesto ng dati, yun pa rin. Hindi na tayo magtatagal guys kasi mainit. Okay? So, thank you so much. Bye-bye!